Morning guys! Welcome sa aming channel. Ayan, mag-declutter tayo. Ayos tayo ng fridge natin guys. Ayan. Kaya na mga batuta. Ayan. Ayan. Nagwapo pa. Chocolate. Dalawang box pa yan. Stock nila. Parang may sari-sari store. Yan ang aking fridge. Mga isda, hipon. Yung ice cream niya na ginawa. Ito yung giniling hotdog fries na sin. Ito, ayusin natin guys. Yan. Kasi ang gulo. See you later guys. Don't forget to subscribe and like our channel. Guys, labas muna natin yung iba. Ayan. Ayan. Yung ginawa niyang chocolate. Ayan natin. Coco. Ayan ni Mayor. Ayan yung ang dami. Gulay ko. Ituhin ko ngayon. Ayan. Yung gulay. Pepino. Ayan. Yung mangga ng order ko. Ang dami. Ang dami pa. Ayan guys. More mango. Yeah. Matamis siya guys. Meron ba siyang cupcake? Dito pa yan. Ito. Pasta guys. Ayan. Kalagay dito ang mga palaman. Mga bote. Ayan guys. Declutter. Ano yung pamunas guys. Ayan. Punasan din. Guys. Kasi ang gulo-gulo ng lahat namin. Chocolate. Sushi. Mga chocolate nito. Kasi lalo siyang maasim. Kasi nagpo-frozen siya ang panin. Ayan guys. Ayan. Yung kagandahan yan guys. No frost siya. Itong ba, sorry. Ayan. Ayan. No frost. Hindi mo kailangan i-frost, pero pinatay ko. Ayan guys. Wala ako soft drinks kasi nahalo ko siya magluto. Kasi iniinom din ng bunso.
Ayan guys. First layer. Aray ko. Ayan. First layer. Then, second layer. Ito guys, bumili ako na ganito para lagayan mga palaman. Yung palaman nila. Marmite, peanut butter, jam, cheese whiz, baliwag, bagoong baliwag, jam ulit, pickles, mayonnaise, cupid, mayonnaise pa rin. Yan. Second layer, jam. Ang anak ko, pag siyang kumuha dito, puro yung kalat. And guys, second layer ng fridge. Ayan. Then, ang mga salad. And guys, leche plan saka mango graham. Ayan guys. Then dito sa baba, ito ang mga cheese. Saka yung St. Ives. Saka yung milk. Yan, milk. Doon yan sa ilalim. Yan. Yan. Ayan, guys. Yan. Wala pa siyang mga label. Yan. Mga pagkain nila. Ayan guys. Tapos diesel cream. Tanarin natin. Guys. Yung mga biscuit niyan. Meron siyang biscuit na sa taas. Ayan. Ito ginawa niya. Milo yan. Yan naman. Dikit-dikit. Ayan natin. Ito ko. Ito lang natin. Ayan. Yan guys. Yan ang ating pagligpit ngayon sa ating fridge. Tapos yung mango. Dito na muna natin. Gagawin ko siyang mango ice cream ulit. Ayan. Wow. Sunod-sunod. Marami. Sa kababayan ko yan sa Bicol. Ayan. So, ayan guys. Ito. Apple na baba. Hindi na kinakain. Almonds. Mango. Pistachios, chocolate, sugar pa niya, dark chocolate to.